Isang buwan ang lumipas, sa Tribune Guild, ay may isang lalaki na kasama ang kanyang mga tauhan na nakatayo at nakatingin doon. Sinabi niya sa kanyang mga tauhan na may isang tao na gustong pumasok sa kanilang guild at tinanong tungkol sa kanyang mga kakayahan. Sinabi ng kanyang mga tauhan na nakuha ng tao ang boss ng mag-isa, kahit na nandyan ang kanilang mga miyembro. Si moreover, sinabi niya sa kanyang amo na ang tao ay hindi konektado sa anumang samahan o malaking guild. Siya ay dalawamputsyam na taong gulang at isang rank 4. Pagkatapos, tumingin ang amo sa gilid at tinanong kung bakit niya gustong sumali. Ngunit sumagot siya na gusto niya ang paraan ng pagtrato nila sa dungeon. Ilang araw na ang nakalipas, napansin ng mga tauhan na siya ay umiinom. Mina manupolyo niya ang lahat ng tao kabilang na ang mana at ibang item. Kaya iniisip niya, mahilig sa pera. Pagkatapos, Aktibong tumingin siya patungo sa kanya ang master at sinabi na ginagamit niya ang karamihan sa monasteryo sa paglalaro ng sugal para sa pera. Ngumiti ang kanilang amo at sinabi, parang siya ang uri ng tao na gusto nila, kaya dalhin siya dito, ang status window. Sinabi sa kanya na nililinis niya ang danger na may mas mataas na contribution rate at mas mahusay ang proseso ng quest kung saan nakakuha siya ng siyam na puntos mula sa dalawampu. Habang nakatingin sa status window, sinabi ni Blackstone na siya ay mabilis pa rin. At si Jean ay naghikab sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang braso. Nakatayo doon, sinabi ni Jean na totoo yun, at si Moon yung ay naghahanap ng mga danger na ito na may tunay na kasabikan habang nakatingin sa isang hindi kilalang tao. Sinabi ni Blackstone na isang buwan na ang lumipas, ngunit walang balita mula sa mga tribute guys. At sinabi ni Jean na darating na yun dahil may dala na siyang impormasyon. Tinatawag ang tao sa kanyang pangalan na Jam at parehong nakatingin doon. Sinabi ni Jean na ang mahalagang impormasyon ay ang Tribune ay naghahanap ng mga miyembro na ang tao ay yumuko ulo sa harap ni Jean at sinabi, ikinagagalak siyang makilala at siya si Sun T. Wan mula sa Tribune. Sinabi ni Jean ng paarogante at iniisip niyang ayaw sa kanya. Tinanong niya si Jean kung hindi pa nagbago ang kanyang isip, kaya kailangan niyang sumama, ngunit sinabi ni Jean na isang buwan na ang lumipas. Kung saan sinabi ni John na labis siyang magsisisi kung hindi siya sasama. At tinanong ni Jean kung paano niya mapaniniwalaan yun. Nagpakita si John ng mga bato sa kanyang kamay at sinabi na bibigyan siya ng isa pa kung sasama siya sa kanya. Si Jean, na parang nagpapanggap na masaya ay kinuha yon at sinabing alam niya ang mga kagandahang asal. Habang tinitingnan siya na parang ganid sa pera, itinuro ni Juwong sa kanya ang kanyang kotse para maupo doon. Inihanda na niya ang sasakyan para kay Jin. Nang maupo si Jin sa kotse, narinig niya si Yong, na isang sekretarya na nagsabing, Hi young master, sasama din siya. Sumagot si Jin na sigurado siyang alam niya ang kanyang layunin. Si Yong, na nakaupo sa isang motorsiklo ay sumagot, Oo, ang base ni John Hillman base ay malapit sa guild. At hindi niya malilimutan, si Jin na nakaupo sa isang puting kotse ay nagsabing pumasok ka kapag binigyan kita ng senyales. Pagkatapos, si Ju Yang na nakaupo sa motorsiklo sa likod ng puting kotse ay sumagot, "Okay, iwan mo na sa akin." Pagkalipas ng ilang sandali, huminto ang sasakyan sa tapat, sinabi ni Ju Hong na narito na sila at naghihintay ang master sa itaas, nakatingin sa gusali. Sinabi ni Jean kay Blackstone na maaaring matapos agad ang quest na ito kaysa sa inaasahan niya dahil sa kanyang mga plano ngayon. Ngunit ngumiti si Jean at sinabing, Manood ka lang. Ibinuka ng master ang kanyang mga bisig at sinabing, Welcome sa kanila. Pagkatapos ay sumagot si Jean na hindi niya akalain huli na ang imbitasyon para sa kanya para salubungin siya ng masaya. Ngumiti ang master at nagsabi na siya ay humihingi ng paumanhin ngunit kailangan niya ng oras para magsaliksik tungkol sa kanya. Sinabi ni Blackstone na tama siya dahil talagang ginawa nila ang isang background check. Habang nakatingin si Jin sa kanya, ang master na nakatayo doon. Pagkatapos ay sinabing susuportahan niya si Jin sa lahat ng gusto niya. Ngunit may isang bagay na kailangan niyang gawin niya para sa kanila. Sinabi ni Jin na talagang ayaw niya ang nag-iintay at naging seryoso ang mukha ng master sa pakikinig sa kanya. Umabanti si Jean at sinabi na dahil nag-aksaya ng oras ang mga tao para sa background check, kung gayon, gusto niyang makita ang kasanayang ng lalaking kaharap niya. Sinabi ni Jean sa master na magdala ng labing apat na rank 2 na danger na may two bosses. Kung makukuha nila ang mga ito sa loob ng dalawang linggo, magtatrabaho siya para sa kanila. Ngunit nagulat ang master, tinanong ni Blackstone kung ito ba ang ibig sabihin ni Jean noong sinabi niyang iniisip niya ang kanyang quest. Ngunit sumagot si Jean na ang mga villain ay nakalaan para gamitin. Ngumiti si Jean, naghihintay ng kanyang sagot. Pagkatapos, inilagay ng Major ang kamay niya sa kanyang mukha at sinabi na siya ay nalulungkot. Ngunit sinabi ni Blackstone na natatawa siya sa kanya. Pagkatapos ay sinabi ni Jean na akala niya mayroon siyang higit pa sa ilang mga guild sa ilalim niya. Ngunit tinanong ng Master kung paano sila mabubuhay nang wala sila. Sinabi ni Jin sa master na maaari na siyang magsimula ngayon, ngunit matututo siya ng paggamit ng tool, isang matalino na sumusunod sa anumang utos. Ngunit sinabi ng master na maaaring tinutukoy niya ang tungkol sa sarili niya. Ibinuka ni Jin ang kanyang kamay at sinabi, siyempre, at pagkatapos ay iniisip ang gusaling iyon at sinabing kay Blackstone ay magiging isang tool din ito sa pagsira ng lugar na ito. Sinabi ng master na ibibigay niya kay Jin ang mga dungeon at kailangan niyang pangalagaan ang mga ito at gumawa ng mabuting trabaho si Jean. Sinabi ni Jean na walang kasunduan kung mas mababa sa labindalawa. Nang pumasok si Jam sa silid, sinabi ng master na si Jean ay sinusubukan lamang makipagnegosasyon. Ibibigay niya kay Jean ang labing isa at hindi maaaring higit pa roon. Ngumiti si Jean at sinabing, kung iyon ang pinakamahusay na magagawa nito, edi ganoon na nga. Nagulat si Jam at tumayo sa likod niya. Tumingin si Jean at sinabing dapat malaman niya ang kanyang numero upang maaari niyang hintayin ang kanyang tawag nang hindi mahuhuli. Tumingin si Jam sa kanya habang siya'y lumalabas, ngunit hindi nagsalita. Lumuhad siya sa sahig upang bumati at tinanong siya at sinabing hindi niya alam na magiging ganoong kabastos ang lalaki. Ngunit sinabi ng master na hindi, siya ay isang interesanteng tao. Ngumiti ang master at sinabing mas mabuti na sumang-ayon sila sa isang sakim na tulad niya. Gustong gusto niya ang metaphor na ginawa. Nagtataka na sinabi ni Jom na alam niyang kailangan niya ng tool kumpara sa mga tao. Ngunit hindi niya dapat ibigay kay Jean ang labing isang danger. Mumiti ang master at sinabi na siya ay matalino at malakas, kaya kailangan niya ang tulad niya. Pagkatapos ay tumayo ang master doon at sinabing kung hindi magagawa ni Jean ang trabaho, gagawin niya itong magdusa ng kapalaran na mas masahol pa sa kamatayan. Pagkatapos ay inilingon niya ang kanyang mukha patungo sa bintana at sinabi bang, ipadala mo sa kanya ang labing isang dingyan bukas at bigyan mo siya ng konting suporta. Tumingin ang Master K. Jean mula sa kanyang bintana at sinabi, excited akong makita kung gaano katalas ang tool na ito. Nagtanong si Blackstone, humiling siya ng labing apat kanina. Tanong niya kung ano ang kanyang purpose. Sumagot si Jean, oo, babawasan ko sana, kaya nagsimula ako sa mataas na bilang. Ngumiti si Blackstone at sinabi, hindi talaga matukoy kung sino ang masamang tao, ang pamilyang Bigba o itong master na ito. Sinabi ni Blackstone na interesado siyang makita ang kanilang mga mukha kapag niloko sila ni Jean, at sumagot si Jean na makikita nila ito sa lalong madaling panahon. Si Jean ay tumingin sa paligid at tinawag si Juyong at tinanong kung may mga dokumento na may kaugnayan sa Tribute Guild doon. Kailangan niyang hanapin ang mga ito. Si Julian, na nakaupo sa kanyang motorsiklo, ay sumagot, huwag kang mag-alala, tiyak na mahahanap ko ang mga ito. Pagkatapos, bumaba siya sa motorsiklo at nagsuot ng guantes upang simulan ang trabaho. Kinabukasan, sa Rank 2 Dengen, nakasindi ang ilaw sa Dengen, at nakatayo si Jin doon, sinasabing hindi niya inasahang makuha nila ang lahat ng Dengen sa isang araw, at gusto niya na mabilis silang kumilos, sabi ni Blackstone. Ngunit may isang lalaki na nakatayo doon na nangangahulugang siya rin ang nakilala nila noon sa isang day diyan dati. Tinitingnan ni Jin ang taong nakatayo doon na nakayuko at sinabi, "Ibig sabihin, siya si Hong Yansu." Sumagot si Jin, oo, siya nga ang taong 'yon. At siya rin ang mabait, ngunit napakaingay." Sinabi ni Blackstone na hindi rin niya maintindihan kung bakit narito siya, ngunit maaaring nadala siya ng pyramid scheme devil. Mukhang inilagay ni Jean ang kanyang kamay sa mukha at nagpakilala, pagkatapos ay sinabi ni Jean na siya ay mabait at tapat, ngunit ang mundo ay walang pakialam sa mga mababait na tao. Nagpakita ng ngipin si Jean dahil sa galit at sinabing papatayin niya ang mga hanggal na yon. Pagkatapos ay sinabi ni Blackstone na alam niya ang nararamdaman ni Jean, ngunit hindi pa ito ang tamang panahon at kailangan niyang alagaan ang kanyang mga plano. Isinara ni Jean ang kanyang kamao sa galit at sinabi na kung gagawa siya ng anumang bagay ngayon. Masisira ang lahat ng plano, kaya kailangan niyang magpanggap na tanga at magtimpi. Hanggang sa dumating Juhan at sinabi na dumating siya para gabayan siya, tinanong kung nagustuhan ni Jim ang danger o hindi. Pagkatapos ay pumalakpak siya at sinabi na tinawag niya ang pinakamaraming sinaunang tao hanggat maaari at inutusan ng bawat isa na magpakalat at magdala ng mga halimaw. Ngumiti siya at sinabing ang mga alipin na yon ang magdadala ng mga halimaw dito at tinawag silang myths. Sinabi ni Jean na gusto niyang malaman na ang kanyang master ay nagutos sa kanya na maggabay sa kanya. Sumagot si John ngumingiti at sinambit ang oo, sinabi sa kanya na bigyan siya ng pinakamagandang pag-aasikaso. At makakakuha siya ng monasterio stones para sa kanya, kaya't kailangan niyang mag-focus. Sinabi ni Blackstone na yun ang sinasabi niya Ngunit ang tunay na dahilan ay may iba pa. Sinabi ni Jean na oo, narito siya upang panuorin siya. Tumingin si Jean doon at sinabi na sa katunayan ay nakahinga siya ng maluwag. Kung siya ay minamasdan, iniutos ni Inso sa mga halimaw na makipaglaban sa kanya sa pamamagitan ng pagtaas ng kanyang kamay. Samantala, ang status window ay nagsasabi na si Jean ay nililinis ang danger na may mas mataas na rate ng kontribusyon. Itinaas ni Jin ang kanyang espada upang atakihin ang mga halimaw at patayin ang mga ito. Ang mga halimaw ay nakahiga sa sahig. Nakatayo siya doon na may suporta mula sa kanyang espada malapit sa isa pang halimaw. Ang status window ay nagsasabi ng proseso ng quest kung saan nakakuha si Jin ng 20 puntos mula sa 20. Pagkatapos ay umupo si Jin sa sahig, parehong nakatingin sa isa pang-quest sa harap nila. Sinabi ni Blackstone sa kanya na tatapusin niya ang natitirang dungeon sa loob ng labing isang araw. Pagkatapos ay tumingin si Jean sa isa pang quest at sinabi na medyo nakakatulong yon. Itinusok ni Jean ang kanyang espada sa lupa at iniisip na mahirap makita ang ibang tao na naglalagay ng kanilang buhay sa panganib dahil sa kanya. Pagkatapos ay tumingin siya kay Insu at sinabi na lalo na ang kanyang buhay ay nasa panganib at isinara ang kanyang kamao dahil sa galit. Inilapag ito sa sahig at nagpasalamat. At ngayon ay oras na para maging practical. Biglang itinaas niya ang kanyang kamay upang tingnan ang status window at isang light blue na liwanag ang nagniningning sa kanyang harapan. Ang status window ay nagsasabi ng mga pangunahing impormasyon tulad ng edad na 15, rank 3, at iba pang mga upgrade na kakayahan. Pagkatapos ay nagsabi ang status window na ang kanyang physical strength ay malakas ang swordsmanship, mana strength, at ang kabuuan gaming points ay 1500. Sinabi ni Blackstone na si John Hyun Moon ay ngayon ay rank 5, at si Juhan Woods ay ngayon ay rank 4. Kaya mas mabuti pang gamitin ang mga puntos na naipon niya bago pa siya makaramdam ng mga pagbabago. Pagkatapos makinig, nag-click si Jin sa status window, sa pagsasasabing, gagawin niya ang swordsmanship, physical capacity, at mana level. Ang mga bagay na ito ay nakasulat din sa status window at biglang may mga pagbabago sa kanyang katawan. Ang status window ay nagbabago rin upang umangkop sa kanyang bagong rango. Ang mga light purple rays ay pumapalibot sa katawan ni Jin. Nakaupo siya sa lupa habang nagtatraining ng mana. Sinabi ni Blackstone na ito ay intermediate rank. Tiniting ni Jin ang kanyang kamay at sinabing tiyak na nakakaramdam siya ng lakas at wala ng sakit kapag nagbabago ang kanyang katawan. Si Juhan ay yumuko na nakatayo sa harap niya ay nagsabi na maganda ang ginawa niya sa pagpatay sa mga halimaw dahil siya ay talagang makapangyarihan. Pagkatapos ay itinuro niya ang bagong kumikislap na Fisher Region at sinabing siya ay natutuwa na nakatulong siya at kailangan niyang pumasok. Mumiti si Jin. Ngayon ay kailangan niyang makita ang taong hindi niya pa nakita. Sa gabi sa lugar ni Hong Woods, si Jin ay nakatayo sa harap niya at sinabi na madali niyang nakuha ang mga dungeons at nagpapasalamat siya sa kanya, ngumingiti ng dahan-dahan at sinabing siya ay nagsasalita ngayon ng formal. Pagkatapos ay sinabi ni Jin na nais niyang tanungin siya ng isang bagay at sumagot siya na sila ay isang pamilya na ngayon. Kaya't nagtanong si Jin kung paano nakapasok si Hang in sa mga kakayahan dahil gusto niyang malaman kung sino siya. Ngunit sumagot si John Ho na siya ang taong tinawag niyang Bobo dati ang isa na nag na tumulong sa kanyang kasamahan na makatakas. Umupo si John Woo sa sofa, pumalakpak, at malalakas na sinabi ang tungkol sa Bobo na naghangad na iligtas ang kanyang kasama at pinilit na makapasok sa guild pati na rin ang kanyang anak na babae. Pagkatapos makinig, nagulat si Jin at iniisip na marami siyang hinarap na balakid. Sinabi niya na nanginginig siya sa takot ng gamiting banta gamit ang kanyang anak na babae at pumasok ang kanyang anak na babae sa guild dahil gusto rin niyang iligtas ang kanyang ama. Pagkatapos makinig, nagulat si Jin at nakakaramdam ng awa, biglang inilagay ang kanyang kamay sa kanyang brown na pantalon upang tumawag ng tao. Si Jin ay lumabas mula sa mobile at tumawag ng isang tao sa pamamagitan ng paghipo sa screen ng mobile gamit ang kanyang thumb. Pagkatapos makakonekta ang tawag, inilagay niya ang mobile sa mesa sa harap ni Junhan at tinanong kung sino ang tinatawagan. Si Ju Yong ay nagsasalita sa tawag at tinanong, Yes, young master, tumawag ka. Nagtanong si Jin kung nahanap na ba ito, ngunit sumagot siya na nakita ang lahat ng dokumento mula sa multi-level scheme guild sa sekretong sa lugar ni Jun Han. Pareho nilang nadinig na Ju mga miyembro ng guild, Quantico, at kung paano nila ginawang alipin ang mga gumagamit ng kakayahan at kung paano nila ginugugol ang kanilang pondo. Nagulat si Jun Han nang malaman na nakuha ni Ju Yang ang lahat ng tala ng ilegal na aktibidad kung paano nila pinapatakbo ang asosasyon ng mga gumagamit ng kakayahan. Sinabi ni Jin sa harap nila, magandang trabaho, at nagsimulang mag-isip sila tungkol sa kanilang kalayaan at personal na mga katangian. Itinaas ni Jin ang kanyang kamay na may itim at purple na nagniningning at tinitingnan sila ng matalim. Sa kabila ng kasiyahan ng gabi, pinakawalan ni Jin ang kanyang magical aura patungo sa kanila habang naghihintay ang kanyang braso. Bumagsak si Junhan at Inso sa paligid ng mga ito at pagkatapos ay sumigaw sila dahil sa sakit na nararamdaman sa kanilang katawan at sinabing dudurugi nila sila. Itinaas ni Jin ang kanyang espada na may itim na magical ball sa paligid nito at ngumiti. Ibig sabihin ay bumalik siya sa kanyang pamamaraang pamumuksa sa pagstab sa kanilang likuran. Nahulog sila sa sahig ng may pagkadismaya at nagalit si Jun Han nang makita ang pag-uugali nito. Si Jin at Blackstone ay parehong tumingin sa kanila. Sinabi ni Blackstone na epektibo ang fokus sa pag-ambush, ngunit si Jun ay hindi pa namamatay. Lumabas si Jun mula sa mabigat na piraso ng marmol, matapang na nakatayuroon, at sinabing galit na hawak ang kanyang espada na gusto niyang malaman ang tungkol sa kanya. Galit na tinanong siya kung siya ay mula sa asosasyon. Tinanong kung si Lee Hyun ang nagpadala sa kanya. Mumiti si Jean at sumagot na walang nakakakilala sa kanya. Pagkatapos ay ibinagsak ang malaking marmol sa gilid habang nakaharap at sinabing hindi mahalaga na malaman tungkol sa kanya, ngunit pipira-pirasuhin siya. Tumalon siya ng mataas, mabilis, patungo kay Jean na lumilipad. Sinabi ni Jean, black wind. Samantala, ang status window ay nagsasabi ng activation ng Rasdom's aura na kung tawagin ay Black Wind. Pagkatapos makita si Jin at ang mga pagbabago sa kondisyon, huminto si Jun Han dahil sa takot sa liwanag na mula kay Jean, lumabas mula sa kanyang espada, iniisip na kailangan niyang umatake gamit ang vertical slash gamit ang delight at timbang. Si Jin ay hamampes gamit ang kanyang espada. Sumigaw siya ng malakas sa pagtingin sa insidente ang kanyang mga mata ay mapulang nagningning. At pagkatapos ay galit na nagsabi na papatayin niya siya ngayon. Pero si Jean ay nagpatuloy sa pag apply ng puwersa. Isang dust ring ang nabuo at may mga patak ng dugo na lumabas mula sa kanyang katawan. Si Jean ay nagtusok gamit ang kanyang thunder power at naupo sa sahig. Sinabi ni Blackstone na dapat ay nakaranas siya ng internal damages dahil pinilit niyang gamitin ang kanyang aura. Pero mukhang maayos naman siya, at maaaring may pagkakataon pang manalo. Habang nakatayo, ang galit na si Junhan ay nagplano ng pag-atake gamit ang kanyang aura density at dami. Tinitingnan siya ni Jin, ngumiti, at iniisip na huli na para gamitin ang counter-attack method, pero gagamit siya ng ibang paraan. Si Junhan ay sumigaw na hindi siya titigil. Si Jin din ay sumigaw na pinatay niya ang maraming inusenteng tao at sinira ang kanilang mga buhay, kaya kailangan niyang mamatay. Samantala, isang maliwanag na ilaw ang nagniningning at may maliit na pagsabog. Pagkatapos makita 'yon, tinataas ni Junhan ang kanyang espada upang atakihin siya. Pero nagulat siya nang makita si Jin na lumalabas mula sa kanyang espada. Ang status window ay nagsasabi ng activation ng Dark Imperial Bullet at Swordsmanship na may kaakibat na delight at lakas. Pagkatapos mangalap ng maraming kapangyarihan, ipinadala ni Jin ang Black Purple or patungo sa kanya gamit ang kanyang espada. Ang aura ay lumapit sa kanya. Pagkatapos, ang espada at braso ni Junhan ay nabasag dahil sa magical power, isang malaking pagsabog ang naganap sa itaas na palapag ng gusali at si Junhan ay napaupo sa sahig kaharap si Jin, na nagsasabing sorry na lang. Si Jin, na nag ay lumapit sa kanya, ngunit si Junhan ay nagsabi, na may takot na hold on. Inanunsyo niya kung ano ang gusto niya, ngunit tinanggal ni Jin ang kanyang mask mula sa kanyang mukha. Si Jin ay tinitingnan siya, sinasabi na kahit na tinatanggihan niya ang kanyang pamilya, gusto niya ang ilan sa kanilang mga modelo. Tinitingnan siya ni Jun na parang napapagod at iniisip paano magagawa ng isang bata ito.